Hello mga amigo, ito, ang aking sasakyan ngayon, ay nakaandar na ito. Ngayon, para ipakita ko lang na sa accelerator, kung paano ba ito gamitin. Ito, sa kanyang muli, ito ang accelerator niya. Ayan, ito man ang kanyang preno. So, ang hybrid kasi itong akin electrical. So, ngayon, no, kahit anong tapak ko sa accelerator, wala tayong marinig mga amigo. Na, ayun, ito kahit paano, may marinig dito sa labas. Oh. Ganyan lang pinakamalakas niya. Wala na mas lalakas pa dyan. Yun o, kung saan mamatay. Ito. Yan. Ayun na, pinakamalakas niya na ingay. Sagad na natin yan. Oh. Ito na yun. Tapos mamamatay rin agad kasi di battery. Pag binitawan mo accelerator niya, mamamatay rin agad. Yan. Pag nilaro-laro mo, yun na pinakamalakas ko niyan mga amigo. Yun o. Pag binitawan mo, mamamatay rin siya. Tapakan mo, mabubuhay siya. So, kumbaga, sa atin sa Pilipinas, kaparehas ng ng mga tawag nito, yung mga motor ngayon na bago. Na pagka sa traffic, kusang namamatay. Pag tinapakan mo ang accelerator niya, o sa motor, pihitin mo ang accelerator niya, mabubuhay ulit. Ganon din itong mga hybrid na sasakyan ngayon mga amigo. So, salamat to sa pagsubaybay sa ating channel. Kanyang dashboard.